Hindi mo kailangang magmadali, Goyang. Dahil ang lahat ay may takdang panahon. Nakatadhana ito sa iyo. Kaya kusa itong darating pag dumating na ang takdang panahon. Wika ng matanda at ngumiti naman si Goyang. Saglit lang, Manong, ha. Ipaghahanda kita ng maiinom. At iniwan ng dalaga ang matanda sa veranda. Pero nang balikan niya ito, wala na ang matanda. Naiwan ang tungkod nito at isang kwintas na yari sa itim na kahoy. Ang anyo nito ay parang magkayakap na paniki. Nagtaka si Goyang kung saan ito pumunta. Iisa lang naman ang daan papasok sa bahay nila mula sa veranda at hindi rin maaaring tumalo ng matanda dahil nasa ikatlong palapag sila ng mansyon na may taas na hindi bababa sa 30 talampakan. Hindi na nagtaka si Goyang dahil alam niya ang hiwagang taglay ng matanda. Isa itong asog o lalaking babaylan. Ang ipinagtataka niya, bakit ito nag-iwan sa kanya ng mga gamit na isang tungkod na luma at isang medalyon na gawa sa kahoy. Kahit ilang araw na ang nakalipas, wala pa ring pagbabago. Normal ang mga dumaan na araw. Hanggang sa nakabalik na ang kanyang ama at napansin niyang matamlay ito. Agad niyang binati ang kanyang ama ng, "Mano po, Papa? Kumusta po ang biyahe?" Tanong ng dalaga sa kanyang ama. Maayos naman, iha. Kaso, mukhang napagod talaga ako. Yung kasing bapor na sinakyan namin, napakalikot sa alon. Kaya nahihilo ako. Anak, kung iyong mamarapatin, ay magpapahinga na muna ako sa aking silid. Wika ng ama sabay talikod. "Sige po, Papa. Dadalhan ko na lamang po kayo ng pagkain at gamot sa silid ninyo mamaya." Mga bandang 3:00 ng hapon pumasok si Goyang sa silid ng kanyang ama. Laking gulat nito nang makitang animoy. Hinahabol ng ama ang kanyang hininga at nakataas ang mga kamay na parang may kung anong pinipigil ito dahil sinasakal siya. "Papa, anong nangyayari?" Agad na tanong ng dalaga sa ama. Pero hindi ito sumasagot dahil hindi na nga ito makapagsalita. Hindi alam ang gagawin ni Goyang hanggang sa maalala niya ang sinabi ng matanda na, Likas sa'yo ang panggagamot. kaya sinabi niya sa sarili niya na hindi masamang subukan. Inilapat niya ang palad niya sa dibdib ng kanyang ama. Taimtim na pumikit at hiniling ang kagalingan ng kanyang ama sa kung sino mang nilalang. Iisa lang din kasi ang pumasok sa isipan niya noong mga oras na yon. At yun ay ang imahe ni Apo Lakay. Maya-maya pa, nakaramdam ng init si Goyang sa palad niya at idiniin niya ito sa dibdib ng kanyang ama. Habang ginagawa niya ito, may nakikita siyang isang imahe na animoy nakapatong sa dibdib ng ama at pilit siyang sinasakal. Gamit-gamit ang buntot nito para ipangsakal. Ayon sa paglalarawan ni Goyang, ang nilalang na ito ay parang isang rolyo ng baboy na puro taba. Wala itong mga kamay at paa. Tanging ang buntot nito ang ikinikilos o ginagamit niya sa lahat ng oras. "Isang lulid," wika ni Goyang sa sarili niya. Ang lulid ay isang uri ng nilalang na nambibiktima ng mga taong may mahihina ang pananalig at may mga malalalim na problema.
Ang itsura nito ay maihahalin tulad sa isang tao na walang kamay at paa. Diretso ang katawan nitong puro taba at ayon sa mga nakaranas, may buntot ito na siyang ginagamit nilang pangsakal sa mga biktima nila. Maaari din silang maihalin tulad sa bangungot o batibat. Nang makita na niya ang nilalang na yon, kaagad niyang hinila ang buntot na nakapulupot sa leeg ng kanyang ama. Nang mahatak na niya ito, inihagis niya ang nilalang papalabas ng bintana. "Huwag na huwag ka nang babalik!" Wika nito sa nilalang na agad namang gumulong papalayo dahil sa takot. Agad niyang binaling ang atensyon niya sa kanyang ama. "Papa, kumusta ang pakiramdam mo? May nararamdaman ka ba? May masakit ba sa'yo?" Tanong nito sa ama. Wala naman, Iha. Medyo nahihirapan lang akong huminga. Pero salamat at ginising mo ako. Halatang walang kaalam-alam ang kanyang ama sa nangyari sa kanya habang natutulog ito. "Buti naman po't maayos po kayo, Papa." Wika ni Goyang sa ama. Pero anak, habang natutulog ako, may parang kung anong nakadagan sa dibdib ko at nakasakal sa akin. Nahirapan akong makahinga. Mabuti at pumasok ka. Tugon ng kanyang ama. "Isa pong lulid ang nakita kong nakadagan sa inyo." Wika ni Goyang habang papalabas ng silid ang papa nito. Matapos ang hapunan ay nadatna ni Goyang ang kanyang ama at ina na nag-uusap sa veranda. Minabuti niyang makinig sa usapan nila ng palihim. "Mahal, mukhang hindi na natin mapipigilan ang pag-usbong ng kakayahan ng ating anak." Wika ng nanay ni Goyang. Oo nga, Constancia. Kanina lang nagpamalas na siya ng kakayahan niya nung tanggalin niya ang lulid na nakadagan sa akin habang natutulog ako. Nangyari yun itong hapon lang. Ang lingid sa kaalaman ni Goyang, alam na ng kanyang ama ang nangyayari sa kanya at nanlaki pa ang mga mata niya nang bigla na lang lumitaw ang matandang babaylan sa veranda. Dahilan para lumabas si Goyang mula sa pinagtataguan niya. Oh, nandito na pala ang anak ninyo. Wika ng matanda. Halika, Goyang. Tamang-tama. Kailangan mong marinig ang pasya ng iyong mga magulang tungkol sa iyong pagsasanay. Hindi na nga natin maiiwasan ang paglabas ng kakayahan mo. Kaya kailangan mailagay ito sa tamang pamamaraan, tamang lugar, at sa pamamagitan ng mga tamang tao. Sagot naman ng kanyang ama. Po, paano po yung kasunduan ninyo ni Don Miguel? Tanong ni Goyang. Ang kasunduang tinutukoy ni Goyang ay ang pagkakasundo nilang ipakasal si Goyang at si Isko. Ang kasunduan na yon ay wala ng bisa. Wika ng kanyang ama. Napatunayan na si Don Miguel ang nagpapaalis ng mga katutubo sa lupaing ipinagkaloob ng gobyerno sa kanila. At kabilang si Don Claudio sa mga opisyal na lumagda sa kasunduan na yon. At dahil sa paglabag ni Don Miguel, inalisan siya ng karapatan sa lahat ng ari-arian niya at pinalayas sa mismong lugar nila. O siya, handa ka na ba, Goyang? Aalis na tayo. Tanong ng matanda. Tumayo ang kanyang ina at hinawakan siya sa mga balikat. "Anak, ito ang tadhana mo. Nakaguhit na ito sa palad mo, kaya tanggap na namin ito. Huwag mo kaming alalahanin. Magsanay kang mabuti at pumalik bilang isang kagalang-galang na babae sa lipunan."
at nagyakap ang dalawa. Manong, saan po ba tayo pupunta? Tanong ni Goyang. Sa Hamtik! Doon ka magsasanay. Doon ka lilinangin sa lahat ng dapat mong matutunan. Wika ng matanda. Sige po, handa na po ako. Papa, Mama, babalik po ako. Hintayin ninyo ako. Wika ni Goyang sa mga magulang niya. Teka, Goyang, may nakalimutan ka. Wika ng isang pamilyar na boses. Si Isko. Isko, nandito ka pala. Wika ni Goyang sa kaibigan. Kasi nakalimutan mo to. Tugon ng kaibigan habang iniaabot ang tungkod at alampay ni Goyang. Nga pala, ang alampay na yon, yun din ang alampay na ibinalot ko kay Neri. Kinuha naman ito ni Goyang at nagpasalamat. Aalis na kami. Hanggang sa muli nating pagkikita. Wika ng matandang babaylan at nagtuloy na sila papalabas sa mansyon. Mahabang paglalakbay ang haharapin natin papunta sa Hamtik. Kaya sana, ihanda mo ang iyong munting mga paa. Wika ng matanda. Pero nakakailang metro pa lang sila mula sa bahay ni Goyang, ay bigla na lang nag-iba ang kapaligiran. Naging makapal na gubat ang buong paligid at ang dating batong daan ay naging isang lupa na lamang. Hindi na din nakita ni Goyang ang bahay niya. Manong, nasa na tayo? Bakit bigla na lang nasa gubat tayo? Takang tanong ni Goyang. Nandito na tayo sa Hamtik. Halika, nandoon ang mga kubo at ang mga kasama natin. Lumakad sila papunta sa isang bahagi ng gubat. Nakita niyang napakaraming mga munting dampa at mga tao doon na tila ba alam ang pagdating niya. Nakahanay ang mga ito sa tabi ng daan papasok at nang humakbang si Goyang, sabay-sabay silang lumuhod at nagwika ang isa sa kanila ng, Maligayang pagdating sa aming baryo. Dakilang Bunggaitan. Tumingin si Goyang sa matanda na tila ba nagtatanong at nagsalita ang matanda ng, Ikaw ang binabati nila. Tingnan mo sila, Goyang. Nagagalak sila sa iyong pagdating. Nakikita nila ang pag-asa sa mga mata mo. Ikaw ang magiging daan para maituloy ang isang henerasyon ng mga gabay. Laking gulat ni Goyang nang biglang may lumapit sa kanyang isang matipunong lalaki at hinawakan siya sa ulo. Maligayang pagdating sa Baryo Hamtik, babaeng hinirang ni Apolakay. Ang anyo ng lalaking yon ay animoy sinaunang mandirigma. Puno ng tattoo ang katawan nito na animoy baluti mula sa dibdib pababa sa kanyang mga binti. Sa balikat niya ay may nakadapong lawin na kulay puti. Sino naman po kayo? Tanong ni Goyang. Pero bago pa siya sagutin ng lalaki, itinulak siya ng matanda upang lumuhod. Ang kaharap mo ay ang pinuno ng baryong ito. Kaya gumalang ka at magbigay respeto sa tuwing kaharap mo siya. Wika ng matanda. Paumanhin, Rahabalin Susay. Hindi niya alam ang sinasabi niya. Dagdag ng matanda habang nakayukod. Hindi na kailangan ulang matyas. Alam mo na galing siya sa dugo ko, kaya nananalaytay sa kanya ang dugo ng isang maharlika. Halika, Goyang. Sumunod ka sa akin at may ipapakita ko sa iyo.
At yun nga ang ginawa ni Goyang. Pumasok sila sa isang malaking kubo at sa dingding ng kubong yun, may nakitang mga imahe si Goyang. Ilan dito ay nakikilala niya at marami ang hindi. Isa sa mga nakilala niya ay ang muka ng isang lalaki. Ang imahe ng lolo niya na ama ng kanyang ina. Nilapitan siya ng raha at sinabing, Siya ang ama ng nanay mo. Isa siyang hinirang na kagaya mo, pero tinalikuran niya ang tungkulin niya. Mahusay na asog ang lolo mo. Natural din ang kakayahan niya pagdating sa lahat ng aspetong espiritual, lalo na sa panggagamot. Nananalaytay sa iyo ang dugo niya, kaya umaasa ko na magiging kasing galing mo siya. Wika ng raha. Pero, gaano po ba siya kahusay, mahal na raha? Takang tanong ni Goyang. Sabihin na lang natin sa pinakasimpleng pamamaraan. Kaya niyang maglakad sa tubig at tawagin ang bakunawa. Sa lahat ng mga naging asog, siya lamang ang nakagawa ng ganoong bagay. Hindi ko din akalain na magagamit niya ang bakunawa sa isang labanan. Ang huling gumamit ng bakunawa ay ang ninuno namin, ang babaeng pinuno ng mga lumad. Ang mga lumad ay isang uri ng tribo na naninirahan sa kabundukan sa Kabisayaan hanggang sa ngayon. May mga lumad pa ring namumuhay at kinikilala silang pundasyon ng sibilisasyong Malay. Pagpapaliwanag ni Raha Balinsusay. Halika na at ituturo ko sa iyo ang iyong kubong tutuluyan habang nandito ka sa baryo ng Hamtik. Pagdating ni Goyang sa kubo, agad niyang inilapat ang likod niya sa papag na higaan at agad namang nakatulog. Kinabukasan, nagising na lamang siya sa malakas na tilaok ng manok. Pagmulat ng mga mata niya, ang mismong tandang ay nasa tabi ng higaan niya. Naalimpungatan siya, kaya agad niya itong hinabol papalabas ng kubo. At paglabas niya ng kubo, may nabangga siyang lalaking matipuno ang pangangatawan. Tiningala niya ito. Nakita niyang yung Raha. Magandang umaga. Gising ka na pala. Bati sa kanya ng Raha. Magandang umaga po. Tugon ng dalaga habang nakayuko ito. Tila may hinahabol ka. Anong nangyari? Tanong ng Raha. Kasi po yung tandang tumilaok malapit sa tenga ko eh. Naalimpungatan po ako. Aling tandang? Ito ba? Sabay turo ng tandang na nakadapo sa kanyang balikat. Opo, yan nga po. Tugon ni Goyang. Alaga ko ang tandang na ito at pinasadya kong gisingin ka dahil para kang mantika kung matulog. Hindi ganyan matulog ang isang babaylan. Halika na, mag-agahan ka na at magsisimula na tayo sa iyong pagsasanay. Wika nito, sabay lakad. Sumunod naman kaagad si Goyang dito. Kamote at isang basong sara-sara lamang ang kanilang agahan. Ang sara-sara ay isang uri ng inumin na gawa sa nilutong bigas. Pinaitim ito at binuhos sa kumukulong tubig. Sinasala ito at napakabango ng amoy nun. Masarap talaga itong ipares sa kamote o sa kamoteng kahoy. Matapos nilang kumain, nagsimula na ang pagsasanay ni Goyang. Ang una mong pagsasanay ay ang pagkonekta sa kalikasan. Pagkausap sa lahat ng buhay na nakapaligid sa iyo.
Wika ng Raha. Paano ko po gagawin yon? Tanong ni Goyang. Hindi ako magtuturo sa iyo ng mga bagay na ito. Si Tandang Lucio ang magtuturo sa iyo. Si Tandang Lucio ay isa sa nakatatanda sa baryong yon. Isa siya sa may pinakamataas na kaalaman sa pagiging babaylan. Bagaman lalaki ito, naging madali sa kanya ang matutunan ang mga bagay tungkol sa lihim na karunungan. Isa din siya sa maituturing na bunggaitan. Okay, sunod kagad natin yung 4. Salamat.